Good day, everyone. So this is lecture blog, kasama ang inyong lingkod na si Sir Jade. So our topic for today is all about latest technology trends in tourism and hospitality industry. So this topic, uh, this is for the applied business tools and technologies, and also for the travel and tour operation subjects. So are you ready for? Listening or are you ready to listen, class? Okay, so I'm going to share something. Ito na. Okay, so yan. So this is all about a topic. So dito matututunan ninyo yung mga bagong teknolohiya na ginagamit ngayon nowadays or mga bagong lalabas na technology na ginagamit sa tourism and hospitality. So, latest technology trends now in tourism and hospitality industry. Okay. So, learning objectives describe the different latest technology use in tourism and hospitality. Discuss the advantages and disadvantages of different technology use in tourism and and hospitality. Give examples of different latest technology used in tourism and hospitality. So ang pinaka-focus nito yung mga technology na ginagamit ngayon or mga latest technology na ginagamit ng mga different establishments as well as ng industriya ng turismo no for tourists, for handling service or para gamitin ng tourists uh, to experience the destination. All right. So let's proceed to the first technology. Number one, recognition technology. So actually, ang recognition technology ngayon, meron na po ito sa, ano, na-experience ko na to sa BDO na aside sa, na hindi na true ano lang, through ibibigay mo yung, ano mo, yung pin code mo, but also meron ng face recognition or yung tinatawag na uh, true tam uh, mark okay but ngayon may face recognition na sa mga ATM to avoid yung fraud talaga okay kasi marami ng mga scammer ngayon eh sa lalo ngayon delikadong panon ngayon kaya meron ng face recognition na which is used sa business pati na rin sa mga resort um, like dyan sa may Vietnam, in Burn Natrang na Trang Base Resort, uh, Bay Resort, meron na sila tinagda face recognition. Para po, uh, ngayon, lalo na ngayon, uh, uh, ngayon ay COVID-19 pandemic, o baga nire-recognize na yung tao para makilala po. At kung para itsakaling magkaroon ng problem, may nagkaroon ng COVID, matitrace po lahat ng mga turistang nag-check-in dyan sa, uh, dyan sa resort na yan. So, lalo ngayon ay ano na, ay pwede na mag-travel uh, here in the different uh, ilang areas dito sa tourism. So, ngayon, kailangan-kailangan ng face rec recognition or that is called recognition technology. So, actually, it is uh, one of the most important emerging tech trends in general but its potential use in the hospitality industry are especially interesting. Okay? In particular, biometrics is being used to usher a new age of seamless authentication and this could be benefit hotel process and customer purchase. So yun yung magandang advantage na agad na nare-recognize na yung pumupuntang tao dun sa hotel or sa anumang establishment, uh, lalo na ngayon ay pandemic. Okay? So, ang ano lang, ang disadvantage pero wala parang hindi, medyo less disadvantage siya eh. Alang ano lang, uh, parang siguro yung personality mo, malalaman yung personality mo, yung mukha eh, paano kung nagmuka, nagbago yung mukha mo, uh, tumaba, hindi ka na ma-recognize. So, yun yung problema, lalo na sa mga ATM. Paano kung di ma-recognize mukha mo, tumaba ka o mo. Yun lang yung nagigita kong disadvantage. Pero this is the best way para ma yung mga, uh, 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 yung prod nga na tinatawag. So actually napaka-interested talaga ng ano nito, ng recognition technology na ito na mostly ginagamit na ngayon nowadays not only in in ATM but also sa lahat ng mga tourism establishment. For example, imagine if fingerprint or facial recognition could be used in your hotel to unlock rooms. Ayun. That's another advantage to unlock rooms. Now consider the use of SIM technology for check-in and check-out purposes. In the future, this is also likely to allow for completely seamless purchases na with payments being authenticated by touch. Yun nga lang. Uh, kung by touch na nga lang siya, yun nga lang yung delikado. Yun na nga iba kayo sinasabi na 666 na mark ng demonyo. Yun lang yung nakikita kong <laughs> napaka-disadvantage. Kung ganun na, napaka-seamless na lahat ng transaction. E eh, baka yun naman yung naging ano, uh, yung 666 ngayon. Yun nga yung delikado nga. Anyway, Ah, uh, I hope na magamit lang ito through sa mga hotel for recognition but not to ano hindi ako medyo agree na mas seamless lahat pati yung mga ano yung mga payments through touch na lang, diba? 'di ba? ako ganoon di ako agree doon. Mas okay na yung cash talaga or at uh, mahirap na eh. Baka madaling, uh, mahirap na yung ganyang ano sitwasyon. lalo na kung uh, that's baka masabing katulad sa Biblia. Yun nga lang yung problema doon. Yun lang yung pananaw ko ah Okay, I hope you uh, may mga different opinions tayo. Yun lang yung nakikita kong disadvantage ng recognition. Kung eto ma-upgrade ma in the future, na kung lahat ng mga bayarin po, lahat ng mga transaction, through touch na lang or recognition na lang, hindi po maganda para sa akin. So, dapat naman, dapat still maganda yung may customer touch pa rin talaga. Lalo na sa tourism and hospitality industry. Now, robots. Let's proceed to robots. Another exciting tech trend has been the emergence of robots. And many hospitality companies are putting them to good use already. So actually, lalo na sa ilang area po, sa Japan or sa iba't ibang hotel sa mga sa international po, gumagamit na po talaga ng robot. So, uh, sa mga five-star hotels especially, may mga robot na rin talaga. Okay so perhaps the most famous example is in Hilton rob uh, robot in concierge do na si Connie which is use speech recognition and auto response uh to queries from uh, ai artificial intelligence which is ai ai to respond to queries from customers and intelligently learn from interactions so that is uh, yun nga yung uh, robot na kumbaga um, na nagsasalita siya para maibigay yung information sa hotel at kung ano pa yung mga important queries. So that is an artificial intelligence. So yun yung example si Conin ng Newton Robot. Actually, marami na, nag-emerge na talagang robot sa iba't ibang mga uh, different establishment ng hospitality industry. Not only hotel but also sa cruise ship. Meron na pong mga robot bartender. Okay, may mga robot bartender na ngayon. Sa mga sa Japan, mayroon na mga ro robot front desk agent. Sa travel agency, may mga robot ano na travel agent. Mga ganon. Ang dami ng mga robot talagang ang problema lang kung maraming mas robot. Ito nakikita ko disadvantage. Magbili, maganda yan. No? napaka ng, uh, ng system kung robot ang gagamitin. Pero wala na pong human touch. That is the disadvantage of, the, of using robots. Kumbaga, Pakinga doon sa susunod, robot teacher na rin eh. Paano kung, ano na, sa susunod, ano na, eh, paano kung may problema yung bata, o, o, paano yung, may importante pa rin talaga yung human touch. Kasi wala namang puso robot mo rin. Ano yan eh? Uh, invento lang yan eh, no? So, ito yung tinatawag na robot travel agency, or robot travel agent, ayan. It's the best example. You can book your flight, Or you can book your hotel rooms through travel agency, and you can also book your tour package in this robot. So, and then this is Eto Si Connie ng Hilton, a, a concert. Kailalong concierge, Okay. However, mm -hmm. this is far from the only such example. The night scope robots are being deployed in some airport for security purposes. So, na deploy maraming mga airport security in deploy. While the NHAN in hotel in Japan has drawn headlines for being the world's first robot hotel staff. with robot being used as front desk agent, staff, customer information and even as luggage porter. So wala nang ano, hindi na kailangan masyadong trabahador kung gano'n. Yun yung disadvantage. Kasi robot na nga ginagamit. The best example here, yan, yung robot front desk agent. Tapos lahat ng mga robot dyan sa hotel niya, sa N na hotel in Japan, mostly mga empleyado dyan, not only tao, but yung mga luggage porter nila dyan, yung customer information nila dyan, yung concierge, pati yung robot The uh, this agent, na ay robot na. so you're going to interact with the robot. So you niyalam problema, wala ng human touch, okay? books and AI, the artificial intelligence, uh, in the modern age, customers expect to be able to interact with hospitality companies across a variety of digital uh, channels and receive rapid response. Of course, actually having stopped monitoring all those channels and delivering switch responses can be difficult. It's not possible where is where chatbots and AI come in. So actually, uh, sa Facebook, meron rin ito mga chatbots. Uh, example, sa mga hotel, web, uh, hotel page or any establishment. Pero pag automatic, pag nag-message ka dyan, may chatbots yan. Tapos automatic yan, nag-chat. Tapos kung may mga questions ka, nag-re-reply yan. Normally, na-experience na natin yan. Kahit pa, sa ang pa yung aside sa hotel nagcha-chatbot siya. Kumbaga, automatic. Automatic na nagcha-chat yan. Ngayon, yung ibang mga, ibang tanong po, na medyo, uh, hindi po part ng kanilang, ano, part ng data transaction yan, sila mismo magsasagot. Sila yung mismong nagmo-monitor niyan. Okay? Yun yung nagmo-monitor niyan. Chat-able are, uh, are able to understand simple questions and provide answers almost instantly. Uh, continuously taking the burden away from customer service to improving the experience for customers. Meanwhile, AI use extend to add uh, into other important areas potel to including data analysis. So, yun lang nakikita kong disadvantages. Uh, advantages. Napakabilis niya mag-reply. Disadvantages, since sa chatbot na umasa, minsan hindi na nasasagot yung mga ibang queries ng mabilisan na importante. Kung baga dahil hindi na mo-monitor maigi ang tagal, ang tagal mag-monitor eh. Uh, ang tagal nila magreply yun lang, kasi lahat hindi lahat ng questions mo through chatbot masasagot agad, okay yun lang yung disadvantage na nakikita ko. Internet of uh, Things, another technological trend within hospitality management, Internet of Things or IoT, involves extending internet connectivity to everyday objects, device and appliances. These devices can then collect data, communicate or interact over the internet turning previous unintelligent device into smart device which are often semi fully autonomous. Okay. So Internet of Things, uh, kumbaga, uh, minsan itong Internet of Things, uh, ano na to, part ito ng app ng isang hotel, tapos you're going to smart device na siya na ginagamit mo, uh, pagpapasok sa hotel, makikita mo na yung pinaka, parang actual, na, ano, parang doon sa mismong ano, makikita mo yung pinaka loob ng hotel, yung dining area, lahat. Kumbaga, ito yung pinaka-website mismo na lahat, everything na pinipicture na isang hotel, makikita mo na may, nasa internet na lahat. That is internet of things. So, kumbaga, uh, if you're going to tour or you want to familiarize sa mga, sa mismong app nila or sa mismong website nila, makikita mo na lahat-lahat. Nandoon na, internet of things. Lalo na ngayon, mas extend na yung connectivity niya. No? Ngayon, ang Internet of, Things, minsan, ito yung nagiging ano. Um, kumbaga, konektado tong Internet of Things na to sa mismong establishment. Pag nag-check-in ka, gagamitin mo lang tong smart device mo. Kanyari, gusto mo patayin yung ilaw, mapapatay mo dyan. Gusto mo i-unlock yung door, ma-unlock mo dyan. Kung gusto mo mag-order na pagka, ma-order mo dyan. Kung gusto mo ng taxi, kusa nang darating yan. So, kumbaga, nandyan na lahat. So, kumbaga, Uh, yun. Uh, example of, uh, an example of this is already being used with the hospitality sector is Internet of Things. There are Internet-enabled thermostat, which are useful to automatically adjust room temperatures at check-in and check-out times, or in response to temperature swings caused by the sun or by being windows being open. So, kung ano yan, automatic The same comes as also being deployed for light improvement energy efficiency by for sun reducing light intensity during daylight hours. So maganda 'to, napaka-advantage nito. Na eh, paano ko yung mga seniors naman na mag ex mag -ano, mag check in no? So paano po sila maano? So kailangan pa rin talaga ng human touch for this. That's the disadvantage. Big data. Uh, that data collection has grown rapidly across almost industry and but can be used to great effect by hospitality business to provide more personal experience. An example, it could be used by travel agent to make intelligent destination recommendation based on age, gender, budget, previous location, visited, so on. Because of the big data na na-collect na, -collect na uh, buong mundo na, na, kumbaga, alam na nila yung, ano, alam na nila yung market nila, no, malawak na yung data, uh, so makakabuo yung mismong travel agency ng pinakamagandang destination na pwedeng i-offer sa, um, uh, sa tourists kahit malalaman mo na agad sino yung, yung uh, mga, yung ibang mga ano mo, yung ibang mga turista mo, international, because of the big data nga. No? Yun yung maganda doon. So within the hotel industry, big data allows business to identify trends, yun po, na-identify trends, which can be all used for revenue management purposes. This allows for more data driven approaches to pricing strategies yun makakapag-price strategies and enable business leaders to gain a clearer understanding of current business performance and outside influence that impact upon it okay that is the big data kumbaga uh, because alam mo na yung pinaka market mo na madali mong ma segment magkakaroon mo ng market segmentation mabilis dahil malaki ang iyong data malaki ang scope ng data makakagawa ka na mas magandang package. Yun nga lang, um, so mataas ang inyong expand na market mo. Yun nga lang, kawawa naman yung mga local travel agency dun sa lugar. So lalo na kung, eh, paano kung mga ano, paano yung ibang country na walang ganitong klaseng big data? Paano po sila? Okay? So paano naman sila, so mas, mas mali-develop or mas uulad um, lalo yung mga yung mga talaga mga country na mga may na high technology na talaga in advance no kasi tayo nauhuli pa tayo eh Okay, virtual reality, nausong-uso na ito ngayon. At dapat nga itong virtual reality ngayon ay maganda ito during pandemic. Since nagkaroon tayo ng pandemic, dito yung mapag-travel. So, ito, magandang i-offer ito. Or pwede kayong pwede kayo mag-virtual reality. Usong-uso na po ito kasi lalo na po yung mga bansa na hindi mo puntahan, like sa France, sa Russia, or iba't ibang country, pwede mong panoorin through virtual uh, VR at ano na talagang at uh, talagang pupuntahan mo na yun. Parang gumpaga base dun sa ano mo, para mo na napuntahan mm -hmm. yung lugar. So magandang experience yan. Kumbaga, if you want to learn more culture about the destination, So, lalo na kung parang yung virtual reality niya, parang video talaga, parang nagbabihay, parang tinuto, Maganda yun. That's a great experience. Matututo ka na let you. Mai-immerse ka sa culture na meron doon sa country na yun. So, uh, virtual reality has been one of the most talk about technology trends of recent years. And it is used within hospitals are almost endless due to its capacity to place customers in virtual settings. This can be used everywhere for booking stage of the customer journey through the hotel staff stay itself. So example, if you want to book in the destination and gusto mo siya, gusto mong makita, gusto mong malaman kung ano yung mo, pwede mag virtual reality. So mas magandang strategy ito ng mga travel agency. Virtual reality, makikita mo yung pinaka lugar na pupuntahan mo at yung mismo hotel. So ang disadvantage nga lang, hindi na surprise sa'yo yung destination na pupunta mo. Parang wala ka ng excitement dahil nakita mo na through virtual reality. No? So more, uh, more and more hotel websites are used 360 degrees ima imaging technology to allow virtual reality users to experience, experience room in their hotel before they book. This technology can also be extended to provide with uh, them with a virtual experience of local attraction while VR headsets can also be used in hotel for entertainment purposes. Yun lang, parang baka ma mawalan ma ka ng interest at since na-experience mo na through virtual, baka mawalan ka ng interest, magpa-book na. Kasi okay na eh, solve ka na eh. Yun lang nakikita ko parang least disadvantage. Okay? Augmented reality naman, maganda ito sa mga tour guiding. No? Sa mga nag-aaral ng mga geography. So, kumbaga, uh, uh, ito, katulad yan, naka, nasa cellphone na, or mobile device, or sa inyong iPad, Yan. yung augmented reality has exploded in a similar way to VR technology, but it is even more accessible. Typically, it requires little more than access to a smartphone and internet. Unlike VR, which places users in the digital environment, augmented reality is about enhancing the real world environment through information overlay. So, information ang binibigay sa naman ng augmented reality. Again, this offers limitless potential. Imagine pure hotel provide AR-compatible wall maps where customers can find their point at the map to find out information about specific location. Alternatively, how about an app which allow users to see customer reviews of local restaurant by looking at the building through their phone? Okay, so kumbaga, lahat ng information but dun sa area, alam mo na. Alam mo na yung mga description niya because of the augmented reality. Pati sa mga hotel, yung mga reviews nila makikita mo na. Yung nga lang, hindi mo na kailangan ng tour guide no? Baka hindi na magkaroon ng tour guide because of the AR. Ito naman yung less disadvantage na kita ko. Baka hindi na po kailangan ng tour guide. Kasi all of the informations nandun na eh. May explore mo na yung lugar. Meron ng information there. So, hindi na kailangan ng tour guide. Pag ganun. Mobile device as a door key. So, it's a fascinating that a function simple at door key could undergo so much evaluation. But the tool that once started as a carefully shaped piece of metal quickly turned into electronic key card is a set to shed its physical form all together So, ito ngayon, uh, example, kung may mga, um, uh, like in Alidein, mayroon na silang app. Itong app na ito, pag nagpabuka doon, and then nag-check-in ka na, magiging yung app na yun, magagamit mo din yun for, uh, for door key. So, no need to give key cards or yung susi talaga talaga ito na using key, uh, your mobile phone or mobile handheld you can open your room while you're check uh, pag, uh, check in mo pag stay uh, papasok ka na sa hotel uh, sa room i ano mo lang i yan katulad niyan mao-open mo na yung susi ng ano so e eh, paano kung malaman po ng mga ano po masasamang loob yung pinaka-loob ng bahay mo ma mawawalan ng privacy Or pwedeng maging delikado naman po ito sa lagay ng tourists. Okay? Kasi, uh, amaya ko sino-sino na pumasok doon na trace yung uh, mobile device na yan, so yun nakikita ko pwedeng maging cause ng crime. Okay? so Actually, uh, the next evolution of the hotel key transforms into data against mobile device. Some hotels already starting using implementing this, whether it's involved in NFC or visually scanning a code like many of er, now do with plane tickets. Ito rin, by plane tickets na rin. Through, ano na rin, through cellphone na rin. Lahat na lang, through mobile device. Yun na yung, para mabilis po yung sistema ng operation. Service automation naman, so automation in service, using mobile device nga, mas automatic na yung service, lahat. Kombaga uh, kumbaga, self-service na lahat. No? So, this is all about uh, Service automation. Self-service intraday. Today, many guests prefer uh, technology over human interaction for simple tasks. Mabilis. Katulad ngayon sa Mac to, meron na rin service automation. Parang may malaking, ano doon, iPhone na you can, ano na, you can take your order there and then bibigyan mo na lang doon sa pinaka-cashier yung inyong resibo. And then, yun na yun. Mabilis na lang. So, mas uh, maganda ito para to avoid long queues o mahabang pila. Mas mabilis ito. Remote check-in and check-out options are becoming popular, and some hotels are beginning to work with apps that that let guests order room service right from their mobile device. So, doon na rin lahat. Mobile device na paking order. Yun nga, katulad din mobile device, mobile key. Doon na rin. Ito na rin yung susay. Lahat. Service, self-service na talaga. There's a whole range of basic guest requests that can be automated with the right technology. Which frees hotel staff up for other activities that enhance the guest experience and the trend is only going to accelerate. And lastly, the guest apps. The vision of the connected guest entails nearly every aspects of the guest experience. Something is complex, they need a single hub from which to operate. And guest apps for mobile device as a natural place to all, all of this function. A smartly designed guest apps combine everything from deal, notification, to hotel service to loyalty program. If you say guest use the group rate for a conference, you could use them app to electronically. sorry, electronically send your guest the event itinerary complete with a map of meeting space where session will be. Held. So kumbaga yung app ng bawat ano po ng bawat establishment, example yung app ng Okada, app ng ng solar or every hotel, meron ng app na gagamitin. So doon na lahat, parang gagawin mo la lahat doon ka na rin. Uh, kumbaga ina-notify doon kung meron pang mga loyalty program, mga promotions, lahat nandoon na. If you're, uh, kung naka-ano ka, naka-subscribe ka doon sa app na yon nakapag- Uh, meron yung app na yon nakasubscribe ka pag yan na yung uso ngayon. So, pati lahat, pati yung mga information about sa hotel, everything, nasa guest apps na. Okay? So, katulad dito, Park Hotel. Also, you can book. You can book your, uh, you can book your own uh, hotel rooms kung gusto mong magpabook ng hotel. Meron na sa kanilang mismo app. Okay? Not only in the hotel, but also sa lahat na establishment. In airlines, in cruise ship, lahat, pati restaurants meron na pong app na ginagamit for para mabilis po yung service delivery. Okay? So, any questions? If you have some any questions, uh, do not hesitate to ask me. And then, by the way, I have a question. What is the best tourism and hospitality technology for you? No? Na gustong gusto mong talagang ma-implement. O sa lahat ng mga technology na pinakita, ano yung pinaka gusto mo? Pangalawa, ano pa yung mga technology na pwede mong i-share dyan sa chat box na wala dito sa tinuro ko. So, yun lang, yun lang guys. Uh, that's all for today. And do not forget to subscribe my channel, jade 40 TV. Do not, do not forget to share, like, and subscribe. So, yun lamang po. At maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Ingat kayo palagi and God bless everyone. See you.